guys, it's me Kelly. Welcome back to our channel. So for today's video, we're gonna do a Watson's haul. So ito po yung mga nabili namin sa Watson's. Merong mga makeup, hair care, and personal hygiene. So umpisahan natin sa mga makeup na ginagamit ko araw-araw. So yung unang nabili namin is itong Eye White BB Holic BB Cream. The shade Light. Meron siyang natural coverage na pwedeng gamitin for everyday makeup and school makeup. Meron siya for only 185 pesos. Next, itong Bello Tinted Sunscreen. Itong SPF 50 PA++++. So, yung binili namin is only 10 ml. Ganito siya kalaki. Ganyan siya kalaki. And nabili namin siya for only 169 pesos. Next, itong Curline Brow Gel. Na pwede siyang natural looking lang siya dito sa eyebrows na. And nabili namin siya for only 145 pesos. In the shade Chocolate. Next, itong Catidal Magic Gluta Pack na merong SPF 50 PA+++. So, this is in the shade number 21. Light beige. And ganito lang siya kalaki. Handy siya. Pwede siyang dalhin sa school. Kahit saan. And meron na siyang puff. And ito yung sa loob niya. Bili namin siya for only 150 pesos. Next, itong Ascorbic Acid Potency Film Coated Tablet. 20 tablets na siya. And meron pa siyang plus 2 free. Ito yung vitamins na iniinom ko araw-araw para malakas yung resistensya, lalo na ngayon may kumakalat na virus. So, ito yung laman niya. Nabili namin siya for only 147 pesos. Next, itong Lactacid All Day Care Feminine Wipes. Handy siya, pwede siyang dalhin kahit saan, lalo na travel size siya na meron siyang 10 wipes. Bili namin siya for only 54 pesos. Next, itong Life Strong Hair Fix in the shade Chestnut Brown. Hair coloring shampoo siya. Hindi mo na kailangan pumunta ng salon para magpa-hair color na sobrang mahal. Lalo na ito ay 69 pesos lang. Hair coloring shampoo siya, so madali lang siya para magkulay ng buhok. Binili namin dalawa kasi kay mami to. So kung magkulangan ng isa, meron pang extra isa. So last, itong Fresh Skin Love Shampoo and Conditioner. So itong shampoo ay Mint and Tea Tree Remedy Hair Shampoo. It helps prevent dandruff and itchy scalp, soothing and cooling. Ito namang Milk Silky Smooth Conditioner. It is made with natural milk protein extract for softer and smoother hair. So this is only 159 pesos. 159 and 159. Malaki na siya, 420 ml na to. So, yun lang yung mga napamili namin. Sobrang mura lang and madami na rin yung nabili namin. So, that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Give this video a thumbs up kung nagustuhan nyo tong video na tong Watson's haul. Yun lang guys. See you in our next one. Bye-bye!